chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Uy! Eto na po tayo. Eto na sinasabi ko sa inyo. Yan na. Disyembre 1 na. Yes! Saka yan, may iba man lamang, ha? Bakusan ng itong, ako po, Sir Kini, ang Pasko. Ay, pinakit ko na bunjing, supahin na kan kalendaryo. Saro na sana. Na paano ito? Pigbibilang ko, kasabayan na petsa 1. 26 días, bunjing, Christmas. Sundo Christmas yan, 25. Isabay tang 21. O kaya ang petsa 1. Saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, o 26. Sundo yan na petsa 25, 26 días, kasabay ang 1, sagkod 25. Christmas na. Pagkatapos, Ecstasy, 16 días na sana. ecstasy, Birthday na ni Director Edwin Peralta. Tapos ay pa si marinig ko sa petsa 2. si Sai si Papa Mar. Kuya pala. Neymar. Disyembre. Alaga naman. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lamang miyembro kan familia Primera Dia ngunyan kambulan na Disyembre taon 2021. me gusta mi así, me gusta mi así. Kasabay dyan na pagpaabot na sa pagampang niya tukan kasiributan ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Tingog kan banwaan na po. Nag-iimbitar mag-iiba-iba kita sa godalas 10:30 nin pagkaudto. Las 9:15 na po nin pagkaaga katuwang ang bilog na tropa. Ako po si Pio Fernandez. May ipinagpaluwas tabi na Interagency Task Force. Ano po? Sensya na. Alam tayo marami Tetse Borechel. Tayo oras tabi ano. So Interagency Task Force tabi may ipigpaluwas na direktiba manunungod ini sa pagpapabakuna. Ano tabi ha? Manunungod ini sa pagpabakuna kan gabos na empleados pribado man
upang publiko. Babasahon ko tabi sa Indo in toto ang ipigpaluwas na iyan kan Interagency Task Force for the Management kan Emerging Infectious Diseases, IATF, MEID. Babasahon ko tabi, magdangog kamo nin marhay. Ang sakuyang number 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe 0926-0156-020. Datay masyadong intro at ang oras ta aram na nindo tabi iyan mga tugang. Kapung kita alas 9:15 na. Ito po ha, ito po. In a resolution issued by the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, open parenthesis, IATF, MEID, close parenthesis, upon the directives of President Rodrigo Roa Duterte for a whole of government solution to increase the demand for COVID-19 vaccination regardless of brand for a healthier and resilient Philippines, the vaccination of all employees in the public and private sectors is hereby made mandatory. Sa sarong resolusyon daan na pinagpaluwas ka na Interagency Task Force sa bertud ka na direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte para sa pinag-apod na whole of government, kabilugan kan gobyerno, general welfare, gustong sabihin kabilugan kan gobyerno kan Pilipinas, gabos kita. Kabilugan kan solusyon para sa kagabsan, whole of government approach ini, whole of government solution to increase the demand for COVID-19 vaccination, tanganing mapalangkaw ang numero kan mababakunahan regardless maski anong brand para sa pagiging resilient, maprotehiran kan kagabsan, asin para sa ikakarahay kan salud kan kagabsan, whole of government regardless of brand. Ang pagpapabakuna tabi sa gabos na empleyado, pampubliko o pribadong empleyo is hereby mandatory. Dainang excuse initabi. This resolution shall be enforced effective December 1, 2021. Ngunyan tabi ining aldaw. Ini ang pinag-aapod na political will. Sometimes you have to make decisions, however unpopular it is, basta ang common end is for the general welfare, you have to make that decision. Arog ka ini na ipinagpaluwas na mandato kan gobyerno. Ini ang pinag-iidaw ta na most of the time sa Pilipinas. Di ba, Angel? Arog na kaini most of the time ang pinag-iidaw ta for us to submit to the will and wisdom
sa kan gobyerno for the general welfare. Ipadagos ta, in view hereof, all unvaccinated employees are formally advised that unless you can provide us proof of your vaccination, you shall not be allowed to report for work and entry into the branch beginning on the effective date mentioned above. Por dahil daapo digdi sa direktiba na ipinagpaluwas kan gobyerno, so mga dai pa na bakunahan na empleyado, pampubliko o pampribado, pinag-aabisuhan na sagkod na kamo po, dai ka itong vaccination card, fully vaccinated, dai kamo makakalaog sa trabaho. You can only return to work upon presentation of a negative RT-PCR result. So dai pa mga nabakunahan, makakalaog sana kamo sa trabaho kung may maipresentar na kamo na negatibong resulta kan RT-PCR. So swab. Yan. Moreover, if you remain unvaccinated, you will henceforth be required to submit a negative RT-PCR result every 2 weeks. Kung dai ka ngaya talaga nababakunahan o nagpapabakuna, kada kabangang bulan obligado kang magpresentar nin negative na resulta kan RT-PCR. If you fail to meet this requirement, you will not be allowed again to report for work. Yan po ang magabat alagad kaipuhan na desisyon for survival of humanity. This will spark again debates. Tandaan po nindoy ning pigtataramta sa tingog kan banwaan. Ma-spark na naman inining debate kung ini po talagang iiksir ng tudo-tudo. Bako? This will spark debates again. Ta sa tuyang mga Pilipino, puwera de los obos, we are accustomed to negate the government if our personal conveniences is being trampled upon as compared to the convenience of the general welfare. Arog nakita kaan mo niyan tabi, maniwala ka mo sa dae. Fuera de los obos. Yan. Kung dae databi ka mo makapresentar ka ito, dae ka mo pwedeng maglaog sa trabaho. Tabi. Yan na magabat yan na kuwan na direktiba po. Laomon po nindo. Malaog digdi naman aram nindo kun ano? CHR. Pwedeng bumutwa na naman iyan sa hororon, sa discourse kan araw kaining academic field. Yan, tabi ha, ilingon nindo. Now, sa partially unvaccinated employees whose schedule for the second dose of their vaccines has already lapsed are likewise required to undergo and submit a negative RT-PCR result every 2 weeks until you have achieved
a full vaccination status. So mga nabakunahan pa sa naning first dose, alagad dai pa nakaka-second dose for valid reasons. Iyo man giraray, negative RT-PCR result ang ipipresentar nindo tabi. Yan. Kadaay naning rason hilingan nindo. Tulong aldaw, di ba? So last day ngunya, national vaccination program kan gobyerno. Ibinuhos na so kayang resources kan gobyerno, yaunaan mga bakuna sa Astrodome, sa mga malls, sa mga munisipyos. Ano pa ang rason tabi kung natata mataramda ay man paano baga ngayang supply nin bakuna? Uya na ang bakuna. Marason naman kamo habo kami kan arog kaan na Sinovac. Duman sa tabako kasuhapon, may report si kumpadreng Jomar. Supig duduhagi na Sinovac, buda pigharabuan ta kung ano-ano bagang mga pagtami-tami sa Sinovac, buda isuhabo baga so basta anti-Sinovac, anti-China. Iyon na so pinaghahanap ngunyan kan mayoriya kan mga taga-tabako. Taan rasuninda, nagparaharapot sa mga pangbakunado, pig para kumparar ninda, so Sinovac, andi iton ang side effect. So natural na side effect nin sarong bakuna. Taan bakuna magagabos na bakuna, iguaning side effect iya na natural. Nagabos talaga minaaparisir ang epektong arugan pag binakunahan ka. Nagparaharapot basado mismo sa report ni Pading Jomar, quoted si Mayor Crisel Lagman Luistro, nagparaharapot sa bako pang bakunado sa tabako na encourage na lugod na Sinovac na ang gamiton. Iyon ang pinaghahanap. Tadiit so side effect. Kaya ano pang rason tabi? Mahabo sa Sinovac. Dahil nga yung bakuna, yung gamiton na rason. Uyan na baga po, tabi ano? Okay. Diretso tapat tabi. Ining direktiba kan presidente. Hain na kitang pahina. Sabi digdi, itong sumanga daay pa nakakumpleto, taday pa nga good na schedule o nakalapas or what, siring man kay puhan sa RT-PCR test every 2 weeks. Yeah. During your absence because of your failure to submit proof of vaccination and / or negative RT-PCR result, such absences will be automatically charged to your remaining sick leave credits. Yan. Taigo baganin mga regulasyon susog sa serbisyo sibil. So mga nasa irarumpo ka na gobyerno. Igo ang mga regulasyon sa serbisyo sibil. Yan mga leave of absences na yan, sick leave. Iguanin mga regulasyon. Iguanin mga kaipuhan na obserbaran dyan kung ano ang pagbayad, kung ano ang pasistema. Siring man sa pribadong sektor, credited man iyan sa sick leave absences sa iraruman kang Labor Code of the Philippines. Ang Labor Code of the Philippines, this governs generally so mga sa empleyado pribado. Civil Service Commission, may empleyado gobyerno. Iguanin mga patakaran dyan, regulasyones and all applicable laws kung ika po nasa irarom kang sick leave. Kung dahi ka patabi, nakakapresentar ka ito na RT-PCR result, ang i-applikar is yung sick leave basis. So pagbayad sa imo kung gurano sana, tamala sick leave ka, or kung ano pang mga pasistema. Iyan po ang nakabugtak digdi sa direktiba. Sunod patabi,
Tanganing maintindihan po ha. Baad makahuron ta kay ni si Kwan nga ni si Director Nuida sa mga maabot na oras ano. Eto pa. In the event that sick leaves are no longer available, the company may apply your available vacation leave. Yan. Kung ngayon na ubos na so sick leave mo, so kumpanya pwedeng aplikar so available na vacation leave. Gustong sabihin may bayad pa ano yun eh. Kung di ka makakalaog, may bayad ka. May mga computation iyan. Yan. In case that neither sick leave or vacation leave is available, unin na po, the no work, no pay rule shall apply. Kung naubos na sa sick leave mo, buda sa vacation leave mo, pero dahil ka pa nagpapabakuna, sige sa nang pa-PCR mo, no work, no pay na tabi, taday ka na makakalaog sa trabaho. Yan, sabi pa digdi. Furthermore, to give ample time for unvaccinated employees to secure a negative RT-PCR result, the mandatory submission of this requirement will be enforced effective December 4, 2021. O tanganing maka-RT-PCR na, suda ipa nagpapabakuna ha. Buda suda ipa nakumpleto ang bakuna. Sagkod Disyembre 4, sa Sabado, magiging efektibo ining RT-PCR na initabi. Submission kan requirement, sagkod sa December 4. To simplify this directive, tangani dang mapasimple ining direktiba kan gobyerno, unvaccinated employees, dangogunin doha, isimplify ta na sana, sabi sa direktiba. Sugabos daang unvaccinated employees who will fail to submit a negative RT-PCR result shall not be allowed to report to work starting December 4 kaining taon. Tanganing masimplify da sa direktiba, so dai makakasumitir ni negative RT-PCR result, dai na papalaogon sa trabaho starting December 4. Tatinaawan pa ni nga December 4 na makakuha ng RT-PCR result. So dai pa po nabakunahan buda sa partially vaccinated employees. Habi digdi, for your reference and further details on the resolution mandating full vaccination of on-site workers, you may, yun na po. For your information and strict compliance. Iyan po tabi ang direktiba kan sa tuyang gobyerno. Maray na aga tabi, kumpadreng Jun Pitero, diyan sa Indo sa Lapu-Lapu. O sana po tabi, malinaw na po ang direktibang iyan, and magsunod lang po tabi, Happy first day of December, Padi. And happy day today si GB, sabi ni Pading Jun Pitero. Naka-tune in sinda dyan sa Lapu-Lapu. Maray na aga tabi dyan sa Indo, sa mga taga Lapu-Lapu, kay Pading Jun Pitero, sa gabos na parantabay dyan, buda kay ining Sir Popoy Balmes. O diyan man sa Ligaw, si Shandy 9020, maray naga in advance, Merry Christmas man tabi. Yan po tabi ha, ang direktiba kan sa tuyang gobyerno. We will be right back. It's 9:34. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Rexidol Forte,
Lakas banat sa apat. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. Panahon na naman yung Kapaskuhan. Panahon na naman ng mga kaugmahan asin pagtelipon ng mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niyan sa tahaw ng pandemya ang pagselebrar ng Kapaskuhan igwa ni mas nararong na mensahe. Iyo ang pagpagirumdum kan sa tuyong pagmakulog sa satong kapwa urog na sa mga natitios siring man ang pagdadanay ng pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan ta umboy na si Jesus sa satong kapwa bako sa nangunya na Pasko kundi sa gabus na daw ka sa atong pagkabuhay. Kay iba kang sa kumbilog na pamilya asin lokal na gobyerno ka Santo Domingo ini ko ang sa inyong amigo asin servidor Mayor June Aguas binapaabot ni Maugmang Pasko asin ligtas na bagong taon sa inyong gabus. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray-ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Hoy! Mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified.
Doble Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay Katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ng pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo
promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. PNR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Yes! It's Christmas time! Dingog Ganbanwan, Pio Fernandez. Merry Christmas! Thank you so much sa Bunjing. May naghapot duman sa satuyang sa DCGB News Online. Paano man ngaya so makakako aning certificate so naka first dose pa sana. Paano ngaya makako aning full vaccination card? Logical, day pa man talaga ka mo matatawan ng full vaccination card ta sarong dose pa sa natabi anako anindo. Yan. Tatawan ka mo kan pag kumpleto na ang first and second dose nindo tabi ano. Yan. So mga partially vaccinated, iyo po ito ang regulasyon, ano? Mapa-RT-PCR pa kamo and isusumiter nindo yan every 2 weeks. Ano sa indong employer tabi. And kung dai pa ka mo nakakapatudok, dai pa nakaka-second dose, gagamito ng leave credits nindo or sick leave credits. Susugdo man sa mga provisiones kan labor code kung sa pribadong empleyo o sa civil service rules, civil service law kung sa government employee. Yan po tabi ano ha. Malinaw ka yan. Pag naubos na po ito so leave credits nindo both private and public, then apply na so no work, no pay policy. Yan. Expect na sabi ta na nga ni gulpian mabuto naman kaya na mga debate manungod sa siring na
academic thought, Tabi. Yan, sige. Yan. Good morning, Tabi. Sa mga taga Ligaspi, ano po, one time, Bunjing, naka-attender ako kan mambihira man kita kuan sa ano ini, sa mga pagtiripon-tipon baga kan ambuslados kung may mga aktibidades sa kuan sa komunidad. Yan. Saglit ako sa sarong pagpuro pasyarkan sa grupo ni Kong Pido Nagarbin. Yan. Sa kuan sa sarong lugar. Kong Pido dahil problema. Ayos yan si Kong Pido. Pwede yan, Bunjing, si Kong Pido. Ano? Inda ko sa nasulinyada. So nagkapera dyan ha. Pera di los obos. Trainingon panindo Tabi nin maray rahay ta. Inda ko sa natabi. Ha? Kita baga Bunjing, pambira man kita magpresentarkan sa direta na ipambira. Uy, ako si Pio Fernandez. O ako si Bunjing tanay kan di si JB Day kita kanta. Pero may kitang low-key sana. Iragihan sana kita Bunjing. Iagihan sana. Di duman sa mga midbid sana ninda. So saro nga di kandidato. Kataning ko si Padingal. Iyo sala sa pagkakauron. Di lama ako pagintindi. Palibasa kita bagabunding. Pag mina pusing-pusing. So garis, sumuroy pudoy sa na bagabunding. Mo singo na daing numero. Talagang daing magitang numero. Kaya nga niyan Tabi, ano? Kikong Pido din problema. Okay yan si Kong Pido. Wala tayong problema dyan. Pwede yan. Ecstasy. Hinda ko sana. Pero dilus obos sa linyada. Si Kwan. Si James Nakalisin, dating Vice Governor. Ba talaga naman? Yan ang ano? Ako ni Sir James, ano? Uy, Papa P. Uy, sige. Tapos si Konsyal Alexe. Yan. Si Konsyal na Alexe. Ano po baga kaan Bunjing? Amor kun amor si paga. So nakamidbid sa imo, nakaramdom sa imo, tangon yan baga eleksyon, kitaan boss, Bunjing. Sindang nag-apply sa to, magtrabaho. Kitaan boss. Kita sa indang applyan. Ngunyan. Makaramduman lamang sa to. Makamidbid sa to. Iyo man ang marurumduman ta, buda mamimidbid, kan sa tong balota, asin kan sa tong bullpen pag abot kan eleksyon. Yung mga Bunjing, yan ang pigapod na amor kun amor si paga. Di ba? Agiyang ka sana. Agiyang ka sana ba yan? Pag suday ka bagang numero, ang pamawas-pawas mo maluyang klase, agiyang ka sana. O trongko kay Kong Pido walang problema. Pwede yan. Pwera dilos ubo sa linyada. Inda sana. Sa ibong maniyo man. So makarumduman sa sato. Takita bagang boss, baka Bunjing. Amor ko na amor, si pagaman. Morning Tabi dyan sa Indo. Report na kita sa luwas. Nasa linya si Padingal. Padingal, maray na agagawad na. May style dyan ba de? Oo. Abrasaon mo siya. Magpamidbid ka ako si Dwayne Peralta. Magkasupog baga Padingaron ka na no? Ikaw mapresentar ka sa diri mo. Oo. O kaman kandidato. Sindan kandidato. Yagian sa nabay ako padi. Nya, sinda baga mga aplikante ano? Iyo baga. Sa Kikong Pido, walang problema baga padi. Okay. Nakulong kaan? Kulang sa ko yan, training. Sulinyada ninda, puwera di los ubos, inda ko sana. So
rekonisir man sa satuya man na dit man na abilidad o kakayahan man sa satuya man na simple sana. Iyo man ana satuyang marumduman man. Iya baga. Anapod kan amor con amor si paga. Kung dahil kita dahil man ba kita ang boss? Iya, iya. Para kaan. Para saan? Sabi sa Mon. sa 3rd District. Para saan? Mon. Sige pa wala pa sa informasyon ni ti tawan man importansya kan gobyerno provinsyal kan Albay ang mga barangay health workers sangunya na aldaw tabi ba ni? Susok sa informasyon hali sa opisina ni Gobernador Alphonse Bichara at yan hapon digdi sa Albay Astrodome ay dakol na mga BHWs ang magkitiripon para sa Governor BHW Day. Yan, may mga sorpresa man na biglaw man na laman ka na programa dahil ang mga BHW saro ini sa mga frontliners baga na talagang nagsakrisyong maray sa panahon kan pandemya, maski nganing pandemya, so ibang mga trabaho talagang yaon ang sakripisyo kan mga BHW na yan sa ibong yan kan posibleng peligro na sa indang masapar lalo nga na may COVID as in kung ano-ano pang mga trabaho dyan sa barangay sa ibong iyan kan hibabaon man sa nang honorarium nindang naresibi. Pero talagang grabe ang sakripisyo kan mga BSW. So tama yan kumpadre Ngal na napapanahon na tauan sidang ondra. Correct. Sa totoo lang, these are one of the unsung heroes. Correct. Sa tahaw na ini kan pandemya, ining mga barangay health workers niya to. Iyo baga ako minsan nga na may guspan sa kapitan. Iyo totoo ta, iyo ang nagduduman sa harong. Si saro-saro ka na mga harong. O kumusta sa temperatura kan possible suspect. Bako? Yan, sinda baga mga prentera. Bago pa man maabot sa mga taga-city o municipal health officers. Correct. Barangay nguna. Direkta yan dyan sa harong. O kaya nga ni, apera kan pagrekonisir ni Gobernador Albichara kayan, si Congressman Joey baga ka nakaliis na mga bulan, igwang ipinagproponir sa Kongreso na tauan inining dagdag na diskwento pareho kan diskwento baga kan sumangga sa senior citizens. Yan, yung man yan na kawahutan baga kan mga nakul kita kastorya mga BHW. Yan. Na apresyado yung dansiring na lakdang kan congressman. Yes. And kunyan nga ni, digdi sa Kapitolyo sa Albay Astrodome. Yan. Ilaw man na yan, mamidbidan talaga, ma-recognize ron. Diyan na hapon na. Diyan na hapon tabi yan na ba di. Susok sa informasyon sa tuyang kunyan, digdi sa Albay District, na magiging aktibidad sa Albay Astrodome para sa mga BHW sa tubangan ni Gobernador Alphonse Bichara. Roger, sige. Yan, balihan informasyon panig sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal. Sa mga dagdag na istorya, ano po, bago kita mag-station break, buda news break, buda hanap buhay, no, iyo masanat, tanganing dahil kita ma-out of tune duman sa report ni kumpadre Ngal. Tama po yan na gigibuhon ni Gobernador Alphonse Bichara na tauan man lamang at least sa kahalawigan na inininlaban niya to, we are in the middle of pandemic na daita nga ni isabot kung arin ini matapos. In God's gracious love and protection, sana matapos na. This is the first time na marikonisir kan ama kan probinsya ang sakripisyo kan mga barangay health workers. Tama po yan. Saludo, mabuhay kamong mga barangay health workers. Tama ang pinagigibong ini ni Gobernador Bichara, nata. Sinda po, ang daita nahiling, daita masyadong narekonisir na soldados sa frontline sa labantang ini kontra COVID na daita nahihiling. Bago pa man mag-abot baga sa level kan mga municipal as in city health workers ang mga possible suspects kan na probable suspects na igwaning COVID, so barangay health worker ngo na ang nag-aatindir.
Sindabagan minaduman, temperatura mo, kumusta ka, ano na ang estado mo. Sindabaga. And yet with their meager compensation na nakukuha, ititaya manindaan buhay tabi ninda. Kaya baga, in relation with this, si Congressman Joey several months ago, igwa maning ipinagproponer ka ito sa Kongreso, inda ko sa nangan ikon anong development na pipadagdagan ni kaya pinagbubusol ni Congressman Joey na ining mga barangay health workers ipareho na ang nakukuha na benepisyo duman na ititao sa mga senior citizens. Ano po ini? 20% sa medisina, 20% sa transportasyon, services, goods, mga pagkaon, bulong gabos, 20% ng diskwento in recognition sa saindang unselfish service sa humanity. Yan, ining dua nagsisirbe ining pagrekonisir ining pagpapaapod ni Governor Bichara dyan sa Astrodome. Umaratinder tabi ka mo, this is your moment, mga barangay health workers. Saludo man kita kay Gobernador Bichara baka sa kung ano pa man tabi. Ini ang dapat nagibuhon. Iyan na pagrekonisir sa mga unsung heroes na initabi. Alao na rin pagkahapon dyan sa Albay Astrodome. Day lang nindo na data lang nareparo ta na preoccupy lang sa tuyang pag-isip duman sa mga health workers or what, pero uyan sa barangay tabi ana sa pinaka printera ano sa laban tang ini gira tang ini kontra sa kalaban na dayta na healing, which is COVID-19. So kudos, saludo sa mga health workers, saludo kay Gobernador Bichara sa pagrekonisir kay ni mga health workers na nitabi. We will be right back. Pakalis kay ni. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawaraan pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Halit sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato nin bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ang Pasko. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 10:04. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Ikinaugma ka nagkabirang mga labor group ang pagpirma ni Vice President Leni Robredo sa sarong kasunduan sa mga obrero na kamauwota na i-promote ang labor agenda kaibahan ang Alliance of Labor Leaders for Leni Robredo o All for Leni. Kamawatan ng kasunduan na magkaigwa ang mga obrero ng seguridad asin kalidad na trabaho, supisyenteng sweldo, social protection sa paagi ng public service, maiangat ang trade union asin diretso sa politika asin konsultasyon sa mga obrero bago magdesisyon. Paliwanag ni Attorney Sonny Matula na bago sa inda ana pinirmahan ni VP Leni base sa track record kay ni dahil dakul na siyang nagibo para sa mga obrero para oma kababaihan nagtitios na taga-syudad asin iba pang sektor na nasa laylayan kan syudad. Ikinaugma ni Attorney Matula na napipili siya ni VP Leni na makaibahan sa iyang senatorial slate dahil nagtutubod siyang ididepensa kaini ang diretso kan ordinaryong obrero sa nasyon. Ang pagpirma ginibo sa opisina ni VP Leni as naging testigo ang 15 trade union leaders, 400 labor leader, Filipino-American Human Rights Alliance o FARA, man iba-ibang chapters kan All for Leni asin Leni Urban Poor. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna iiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, peke, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano,
thermal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Todo Pito. 7 healthy habits na go. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Higilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pupunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364, Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, halit sa DOH CHD Bicol. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and PayMaya. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Yes! It's Christmas time! Dingong Ganbanwan, Pio Fernandez. Thank you so much sa Bunjing Feliz Navidad. Yan, tabi ano. May nag-text man sa tuya. Tama ngaya ang papapi. Kung dahi ka ngaya inintindingon yan, mas lalo na gayud ngayang dahi ka kan iintindihon kung nasa pwesto na. Yan. Pero mind you tabi, saro sa ng caveat tabi no, saro sa ng caution.
Anday pag-intindi sa Indo, nin sarong politiko, halimbawa inagihan sa nakamo, nin sarong kandidato or what, would not be the only basis, would not be the only basis. Kung sa hiling nindo educationally and intellectually capable, then so be it, tabi. Pero igwa paano ning danger ay bunjing, di ba? Pag nag-apply ka, matao kang respeto sa boss mo, sa would-be boss mo. Yan. Kung day ka nga ni pigi-intindi, nataman ta intindihon mo. Aagihan man sa naanan nga raninda, kan bulpen mo bunjing, sa baluta. Agihan man sa nanindo. Sabi ta nga ni kay kung pidoola tayong problema dyan, okay yan. Sulinyada fuera de los obos. Siring man sa ibong. Sa makakuan man lang sa Indo, sarong puntos iyan. Sarong puntos na pagkuanan nindo, tungkusan nindo tabi ha. Ray pangilang inita nakakuan lamang. Pero so, agyang gasan na baga, lalo kon ang pamawas-pawas mo garisa na so muray podoy, ayan. Dipisil ano daw kung makaluwas pa nga iyan, inda ko sa nangani tabi So nakakamidbid sa inda, so nabidbid man, iyo okay yan. Pero so, dapat nga ibaga, ang politics is addition bunjing hinguahon mo ang gabos na makadagdag para sa boto mo. Diba? Nasa linya si Ans. Ans, good morning. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, wala pang nakakaputan na eksaktong datos ngunyan ng Overseas Workers Welfare Administration o Bicol. May kinaraman sa kunpira naman ng mga OFW yung Bicolano ang mga apektaran ka na pinag-impusar na mga travel restrictions sa nagkapirang mga nasundig di sa tuyong kapalibutan dahilan sa Omicron variant. Ini ang sinabi sa DCGB News kunya na pagkaaga ni OWA Bicol spokesperson Weng Alzaga kung sa mga oras na ini naghahalat pa daw sinda ni naabiso gikan sa sendang sentral na opisina may kinaharaman sa mga posible o kabilang kan mga posibleng apektado na mga OFW may kinaharaman nga ni siring na bagay. Kung babalikan sigun kay Alzaga nagkapirang nasol sirikan Austria, Czech Republic, Hungary, Netherlands, Switzerland, Belgium, Italy, kaibahan ng South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, siniba pa, ang kaibahan sa mga naksalistahan ka na pig-travel ban na mga nasundig di sa tuyang kapalibutan. Sigun kay Alzaga, in kaso man daw na talagang may mga OFW na mga ipuhan kan sa indang asistensya, nakahanda naman ang sa indang opisina para sa siring na bagay. Itabi sa piyo ang informasyon pa sa Bicol with Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat sa mga istorya halima dyan sa Overseas Workers Welfare Administration, Bicol. Ingat-ingat lang sana po tabi sa gobyerno nasyonal talagang higpitaning marhay ang paglaog nga digdi sa tuyang nasyon kan mga hali sa nasyon na ayan tabi na iguana nino Omicron variant tabi ha. Na igo nga di kitang nahiling bunjing na mga releases na hali sa mga eksperto may silver lining nang nahiling kumbaga pag-asa ang Pilipinas next year tibaad ko na makasabay na sa low risk ang entire Philippines idiretso ta iyan na araw ka na trend tabi may mga experts na nalingawan ko lang na ma-retrieve sa newsfeed itong credible source niya to bako pa ining bako ining white paper lang bako ining kung ano sana pero credible ang sources niya to hali sa Circulo de Medicina ang Pilipinas next year kung magpadagos ang trend na magparababa pwedeng maging low risk na kita tabi si Luwens nasa linya. Luwens, good morning, go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga parantabay sa magadagdag pa ba na bareta. Sobrang unyan ang kaugbahan ni Coast Guard District Bicol Commander Commodore Giovanni Vergante na dainin maraot na panahon na minatama sa Kabikulan sa laog kan panghuring quarter kan taon, baku arog ka nakalihis na taon 2020.
Ini ang maugmang ipinagunambitan ni Bergante sa DCGB News na siya mismo nangangapudan sa publiko na ipagpadagos ang pagpangadji na tibaad lamang napakatapos kan taon asin sa primerong mga aldaw kan taon 2022 dainan bagyong magpasiring sa Kabikulan para maiwasan ang mga diskwido asin danyos sa Kabikulan. Alagad maski ano pa man ang panahon siniguro ni Bergante na daisin dami na pukdat sa pagmonitor kan kadagatan para maimplementar bako sana ang pase orden budak kaligtasan ka nagaaragi sa kadagatan na sa indang nasasakupan may kinaraman digdi. Sa pagkahalawig daw kan panahon sigun sa opisyal, saro na dapat daw na ipagpasalamat sa mahal na Diyos na may siring kining pangyayari na magayon ang panahon na dai makakahulang sa mga manlain-lain na hiro, lalo na ang mga pasaheros asin may mga negosyo na nangangaipok ang transportasyon sa kadagatan. Pangapudan man ni Bergante sa publiko na pirmi siya na maging preparado asin umiwas sa kadagatan kung may mailing o manotara na anuman na abnormalidad para maiwasan ang anuman na diskwido. Roger. Yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag na istorya hali sa Regional Center Site. Ako po si Lewens Bursi Barcena. Salamat Luen sa storya hali dyan sa luwas digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Kasya Bonjing, tama na? Okay, sige, sabi ni Bonjing, go, pwede nga yan. Ang natatadang minuto para makabuelo na tayo. Sige. Habi ha, yung mga kandidato dyan, amor con amor se paga. Salamat kan sa idong pag-antabay, amang Diyos ang magbantay. Bawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit mabis ng ating samahan sa lugunan kali. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Inahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021